motovlog. Let's ride, let's go. What's up everyone? Another day, another vlog for today. This is Yamaha mio vlog. Welcome to my channel, and today, this time, meron tayong DIY na gagawin dito sa ating motor. So kung napapansin nyo, tinanggal kasi natin yung kaha dito, and then kitang kita yung loob nyan. Ito, at pwede rin pasukin ng tubig kapag umulan, pero gagawa natin ng paraan para matakpan to. Yan. So samahan nyo ako, pero meron na ako i-announce sa inyo na dito sa ating handlebar, ayan, itong handlebar natin na yan. So plano ko sanang baguhan yan. Magkakaroon tayo ng isang project para dyan. Babaguhan natin to ng handlebar, yung pinaka-post nya, tsaka kung maaari, mapalitan din natin ng digital na panel gauge, tapos maglalagay tayo ng windshield, yan, dyan, tapos papalit din dito ng OBM na mga switch para hindi open dito. Tapos magpapalit dito tayo ng mga grip. Lahat dito, gagawin natin yan ay project o tayo-tayo natin gagawin. Dahil nga, ngayon, medyo wala pa tayong budget. Hindi pa tayo sinasahura ni YouTube, no? Pero, abang-abang lang tayo sa mga susunod pa na mga vlog natin. Pero for today, gawin muna natin ay yung dito. Kung paano natin matakpan to. Papakita ko sa inyo kung ano yung DIY ang pwede natin gawin. Pero yung iba naman na gagawin pa natin dito na ikakabit natin, halos DIY lang din naman. Dahil nga wala pa tayong budget, 'di ba? Tulungan niyo naman ako, no, na magkaroon tayo ng sahod sa YouTube sa pamagitan ng inyong pagsuporta sa panonood ng ating mga vlog. Pero kailangan ko rin ng inyong tulong dahil sa aking pag-upgrade nito sa project na to, kailangan ko ng mga suggestion kung saan pwedeng bumili at kung saan ano ang pwedeng nating ikabit dito, kung ano yung mga tawag doon. So ngayon, DIY lang muna tayo, no, ng pwede nating ikabit dito. So di ko alam kung ano yung tawag dyan, kasi yung iba dyan, di ba, pag nagpalit sila, yung katulad sa Fino, meron na nakalagay dito. So this time, tara, pakita ko sa inyo yung mga gagamitin ko. Yun, ito yung gagamitin natin. Kailangan natin ng gunting, lanera, kasi itong lanera ang lalagay natin dito para matakpan. Tapos gagamit din tayo ng black na paint para pintura natin. Wala ako nahanap na logo. Lalagyan ko sana rin ng logo dito ng Yamaha. Yan, lalagyan natin. So simulan na natin. Ngayon gugupitin ko lang to at isi-shape ko para dito. Alright. Yun. So ayun, nagupit na natin. Ito na yung naging resulta na nagawa natin. Yan, lalagay natin yan dito. Swak naman. Syempre para gumanda, pinturahan muna natin. Alright. So ngayon pipinturahan na natin siya ng black na Bossny.
Tapos patuloy natin. Tapos tsaka natin patungan ng second coat mamaya. So, ayun. Napinturahan na natin. Tapos natuyo na. Lalagyan na natin siya dito sa ating DiY 125S para matakpan na to. Pakita ko sa inyo. Lalagyan natin dyan sa loob. Alright. Bali, pinaturn ko siya dyan para maswak yung ano. Basta matabunan lang tong cover na to. Yung part na yan. Yan. So, tingnan natin kung ano yung kalalabasan. So, ito na. Nakikita na natin. 3, 2, 1. Yun, no? DIY lang. Ayan. Pwede na, no? So, ayan. Nagawa natin. Na-covered na siya. Ayan. Para hindi lang makita doon sa loob. Ayan. So kung may natutunan kayo sa vlog na to, please comment below. And don't forget to subscribe, click the notification bell para ma-notify kayo sa susunod nating vlog. So lumakas ang ulan. See you on the next vlog. Lagang.